Uy, okay, kumusta? So matagal-tagal na rin pamula nung huli ako nag-upload ng video dito sa channel na to. At ngayon, dahil nagkaroon ako ng oras, ay itutuloy ko na ulit ang aking video lecture series patungkol sa water supply engineering. At ngayon, pag-uusapan natin ay yung tungkol sa mga water tanks. Tara! Ito ba? Okay, siguro familiar naman tayo dun sa structure na kung tawagin ay water tanks. So, minsan tinatawag din natin to as reservoir. So, iba't ibang capacities o yung volume na kayang i-handle nitong mga water tanks na to, iba't ibang forms, shapes, and dimensions kung yan ba ay in the form of ellipsoidal or rectangular prism, o di kaya naman ay iba't ibang way kung paano ito na-construct. So, yan ba ay elevated o yung uh, elevation ng mismo structure ay nasa above ground level o siya ba ay nasa ilalim or below ground level o nakalubog sa lupa. Di kaya naman, uh, iba't ibang klase ng materyales para ma-construct yung uh, water tanks na to kung ito ba ay made of concrete o made of metal. So, lahat ng yan ay madidiscuss natin dito sa ating magiging video lecture series about water tanks. May mga tanks ang sinusuplayan ay higit sa isa o multiple building. So, kung tawagin nito ay centralized system or centralized water tank. Meron din namang tanks na ang sinusuplayan ay isang buong building. O itong isang tanke na to ay dedicated lamang para sa isang specific building. So ano nga ba yung function at saka yung importance itong mga water tanks na to? So para ma-explain natin, ay related ito sa pinagkaiba ng supply at demand ng tubig. Ang supply ay kung gaano kadaming tubig na nakukuha natin in terms of volume, at kung gaano ito kalakas in terms of pressure. So, ito yung mga tubig na nakukuha natin from specific sources. So, ano ba yung tinutukoy natin dito sa mga sources na to? Ito yung uh, mga sources gaya ng deep well or shallow well or meron tayong sariling private well di kaya naman nakatap tayo sa water district o di kaya naman kumukuha tayo ng source ng tubig galing sa intake structure. So kapag ka sinabi naman nating demand o water demand ay ito yung tubig in terms of volume and pressure na kakailanganin ng isang specific use. So may iba't ibang klase or type of usage ng demand. No? Depende yan kung domestic o kung tao yung gagamit tayo bilang consumers, di kaya naman for industrial use, or for commercial use. So, kung ang supply ay tumutugma o higit pa sa nire-require ng demand, syempre, ay wala tayong problema doon kasi mas higit pa yung kayang ibigay ng source doon sa ating pangangailangan. So, wala tayong problema doon no? or hindi tayo magkakaroon ng shortage sa tubig. e paano kung higit na mas mababa ang supply kumpara sa demand? So, dyan na tayo magkakaroon ng problema. Ibig sabihin, mas malaki yung nire-require nung gagamit kumpara dun sa kung ano yung kayang ibigay lang ng source. So, dyan na tayo magkakaroon ng water shortage. Kaya dyan napapasok yung importance at saka yung function ng water tanks. So, ang water tanks o ang reservoir ay magsisilbing equalizer o buffer between the supply and the demand para maiwasan natin ang water shortage. So, mas assured tayo kapag mayroon meron tayong water tanks. Maliban doon, ay meron pa tayong ibang functions sa pwede mapaggamitan ng mga water tanks. So, ang water tank ay magsisilbi ring maging storage for fire reserve. So, itong fire reserve na to kaya nga siya tinawag na fire reserve. Ito yung nakaabang o nakareserbang tubig in case man na magkaroon ng sunog. So, yung tubig as reserve, yung gagamitin nating pang-apula sa sunog by means of the fire protection system. So mayroon din tayong tinatawag na emergency reserve. Yung emergency reserve ay yung tubig na gagamitin din natin o nakaabang kapag emergency. So example ng emergencies na yan ay during power outages o pagkawala ng power supply sa ating building. So pag-usapan natin yung iba't ibang types o klase ng water tanks depende sa placement ng structure. So generally pwede nating i-classify ito sa dalawa. So yung pump system at saka yung float on system. So pag sinabi nating pump system, ito yung mga water tanks na nangangailangan ng pump o bomba para ma-withdraw or ma-distribute yung tubig. So ibig sabihin, yung initial head o yung initial hydraulic grade dun sa water tanks ay mababa at hindi kayang ma-distribute alone. No? Uh, kaya na tayo ng pumps o ng bomba para maiangat natin yung ating hydraulic grade dun sa point kung saan naka-place yung tank. So under ng pumped system, andyan ang cistern tank at saka ang on-ground tank. So kapag sinabi nating cistern tank, ito yung mga tanke eh, na ang pagkakakonstruct ay nakalubog sa ilalim ng lupa. Minsan tinatawag din natin to as underground water tanks. So kapag sinabi naman nating on-ground tanks, ang pagkakakonstruct nito ay nakapatong yung ating structure o yung ating water tank sa ibabaw ng lupa. So kung illustrate natin, say ito yung ating water tanks, ito yung cistern at saka ito yung on-ground. So ito yung ating point of distribution. Say ito yung ating required na hydraulic grade at the point of distribution. Ganito siya kataas. Ngayon kung mag-distribute tayo no, at hindi tayo gagamit ng pumps para ma-distribute yung water from our either cistern tank or on-ground tank, ay hindi natin mako compensate yung ating required na head kasi nga initially mababa ang hydraulic head kapag ka cistern or on ground tank kasi mababa yung initial na elevation ng water surface nitong tubig na nasa loob ng mga tanking to So, ang sunod naman ay tinatawag nating float-on system of float-on storage. So, ito yung mga water tanks na hindi na nagre-require or pwedeng hindi na mag-require ng pumps. No? Uh, initially, mataas na agad yung hydraulic grade niya or mataas na yung surface ng water o naiangat na yung tubig at mataas na yung binibit-bit niyang head o energy. So under ng float-on system, andyan yung elevated water tank, yung standpipe water tanks, at saka yung hydropneumatic tanks. So pag sinabi nating elevated water tank o minsan tinatawag nating overhead water tank o di kaya naman water towers, ito yung mga water tanks na naiangat at binubuhat ng mga supporting structures, uh, mga frames, o mga towers. So, minsan tinatawag natin as leg. So, pag sinabi naman natin standpipe tanks or standpipe water tanks, ito yung mga tanke na pwede nating maihalin tulad sa on-ground tanks. Kung maalala nyo, ang on-ground tanks ay mga tanks na nakapatong sa ibabaw ng lupa. no? Yung base ng, ng storage o ng structure natin ay nakapatong sa ilalim ng lupa. Kaya lang, ang kaibahan nito ay mas mataas ang height nito compared sa mga on-ground tanks. So, kung mas malaki yung height no, compared dun sa length o dun sa diameter ng cross-section ng tank, pwede natin itong i-consider as standpipe. So, kapag ka sinabi naman nating hydro tanks, minsan tinatawag natin as pressure tanks, ito yung mga closed tanks na merong supply ng compressed air or pressurized air sa loob nito. At syempre, hindi mawawala yung storage ng water sa loob nito kaya nga siya tinawag as hydro pneumatic tanks. So kung titingnan natin dito sa ating illustration, itong mga tanks na to initially ay mataas agad ang head. Naiangat na agad natin yung level ng water surface ng water, kaya initially nga ay mataas agad yung hydraulic grade nito. So ganon sa elevated water tank as well as sa standpipe. Pero sa hydropneumatic tank, kahit mababa yung elevation niya, knowing na meron siyang pressure sa loob uh, by means of compressed air, ay initially ay mataas agad ang head nito. So paano nga ba tayo makakapag-decide? base dun sa mga nabanggit kanina, yung gagamitin nating water tank para dun sa ating magiging project. Yan ay depende. So, unang-una ay yung magiging location ng tank. So, saan mo babalak ilagay yung tank? Yung location ba ay mataas or mababa, depende sa topography? Yan ba ay merong available na power supply within the area? O di kaya naman ay may available space ba dun sa location na paglalagyan mo? kung yung tank mo ay naka-expose. Uh, ibig sabihin nun kung yan ba ay on ground or elevated. Maliban dito, may mga pagkakataon din na nililimitahan ng planner or ng developer yung pagkakaroon ng mga exposed tanks gaya ng elevated water tanks. Kasi nakokompromise nito yung aesthetic value ng no magiging development. Naging consideration din natin ang cost. So, for example, ang elevated water tank, since naka-elevate na nga yung ating storage, hindi na tayo magre-require ng bomba. So, ibig sabihin nito, mas makakatipid tayo kung gagamit tayo ng elevated water tank sa operational cost kasi wala na tayong gagamiting power consumption. Pero, hindi sa lahat ng pagkakataon ay elevated water tank lang yung gagamitin natin. So, isa ding consideration ay kung gaano kalakas yung pressure na naibigay ng ating supply So, kung mahina yung pressure at elevated water tank yung gagamitin natin, baka hindi naman umabot yung tubig dun sa inlet ng tank. Knowing na elevated water tank yan at mataas yung magiging inlet nitong tanking to. So, yun ang mga basic considerations sa pagpili ng gagamitin nating water tank. So, madami pa tayong ng possibilities sa pagpili ng tank depending nga dun sa ating magiging project. At yun lang para sa video na to. So, kung meron kang suggestions or any ideas na pwede mong ibahagi, pwede nyong ilagay yun, or i-comment sa ating comment section. So ulitin ko yun lamang at see you on my next video about water tanks. Maraming salamat.